4.7 IFM. Report! Mahigpit na binabantayan ng Pangasinan Police Provincial Office ang posibleng pagtaas ng mga insidente ng aksidente sa kalsada ngayong holiday season. Ayon kay Provincial Director Police Colonel Rollifer Capuknian, madalas tumataas ang bina ng mga road accidents tuwing Pasko at Bagong Taon, kung saan karamihan sa mga insidente ay bunsod ng pagmamaneho ng lasing. Dahil dito, pinatutupad ng pang-PPO ang oplansita sa iba't ibang bayan sa probinsya at nagdalaga na rin ng karagdagang pulis sa mga pangunahing lansangan upang bantayan ang kaligtasan ng mga motorista at publiko. Bukod dito, lagyan ng 15 bagong street lights ang ilang ruta upang masigurong ligtas sa mga motorista at pedestrian, lalo na sa mga lugar na madalas bumibisita ng mga turista tuwing gabi. Samantala, nananatili ang paalala ng otoridad sa publiko na maging maingat sa pagdiriwang ng Kapaskuhan at gawin ang tamang pagsusuot ng protective gears, kabilang na ang reflectorized vest. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.